초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해. The day has come. Ito na yung pinakahihintay ni Amira at ni Tito na anniversary ng kumpanya nila. Ambitado kami ng pamilya ko but sadly, the twins and my parents won't be there. Kahit ako ayoko sanang pumunta dahil inuubo si Kiara at matamlay ang baby ko. Hindi naman siya nilalagnat pero nag-alala ako kasi kapag inuubo siya, nahihirapan siyang huminga ng maayos. Pero heto ako at pinilit ni mama na pumunta doon kahit ako na lang daw dahil kaibigan ako ni Amira at inasahan niya ako na nandoon sa selebrasyon nila. Sila na raw ni Papa ang bahala sa mga bata. Kaya heto ako at nakapagbihis at nakapag-ayos na. It's a formal party so I was wearing a long-fitted champagne-colored gown which slit sa right side. I look elegant in this. Kahit naman nanganak na ako ng kambal, ay nandito pa rin naman ang hubog ng katawan ko. Well, I'm too sexy in this gown to be honest. Walang halong kayabangan. I just curled my hair, put a little makeup on, a red lipstick, and I'm ready to go. It was a masquerade party. Hindi ko alam na may theme na pala ang 28th anniversary celebration. Ngayon lang ito masquerade sa ilang taon kong uma-attend. But it's good, at least he won't see my face and I won't see his. Pero kahit naman siguro nakamaskara siya at natatakpan ang buhong mukha niya, malalaman ko pa rin na siya si Zyron, Zam. My heart knows him well. Bulto niya pa lang, hindi na makapakali ang puso ko at parang gusto nang lumabas ng sobrang bilis at lakas ng tibok nito. Bahala na nga. I went out of my room tapos pumasok ako sa kwarto nila Papa. Doon nakahiga ang mga kambal at si Papa tapos si Mama naman ay nakaupo sa edge ng kama watching them. Napatingin silang lahat sa akin nang nasa loob ako. Ang ganda mo Mama, sigaw ni Kiara. Ngumiti ako at nilapitan ko sila. Mana sa iyo eh. Sabi ko sa anak ko and I kiss her cheeks. Bumakat ang lipstick ko sa pisngi niya. You're a goddess, Mama. Mayan ang sabi ni Kiara. Nako, ang baby ko, kawawa naman. Lumapit ako sa kanya habang nakasandal siya sa headboard ng kama. Tumayo naman si Papa para makaupo ako sa kama. Thank you, baby. And so you are. I kiss her too. Pwede bang hindi na ako tumuloy sa party? Ay akong iwan ng anak ko ngayon. Lumingon ako kila Mama at Papa. Ngumiti sila pareho. Pero alam kong alam nila nag-alala ako sa sobra sa anak ko. It's just that kahit may sipon o ubo lang ang isa sa kanila, hindi na ako mapakali. Gusto kong on hand ako sa pag-aalaga. Hindi naman sa I don't trust my parents but iba rin kapag ako yung nandito para sa anak ko. That's why it's hard for me to leave my daughter like this. Kiana, huwag ka na mag-alala masyado. Hindi naman siya pababayaan ni Papa mo. We'll update you anytime. Mama assured. Smile, you are goddess, remember? Napangiti na lang ako. Thanks Ma. Alam ko nga gusto mong marinig nang sabihin ko nga nagmana ako sa'yo. Tumawa naman kaming tatlo nila Mama at Papa. Bumaling ulit ako sa mga anak ko. Kiara, magpagaling ka, okay? Yung magaling na magaling, hindi magtatagal si Mama. Babalik ako agad. I love you. I kiss again her forehead. Huwag kang mag-alala Mama, pagbalik mo magaling na po ako. Inuubo lang ako. Ngumiti ako. Ikaw talagang bata ka. Anong inuubo lang? Kahit na. Basta huwag matigas ang ulo pagdating sa pag-inom ng gamot at susundin si Lola at si Lolo kapag wala ako, okay? Tumango-tango siya at niyakap ako. Niyakap din ako ni Akira. Akira, take a look at your twin sister, okay? Tumango siya. Ayoko Mama, baka makaubo din siya. Sumimangot ang anak kong si Kiara. Ayaw niyang mahawaan ang kambal niya. Well, tama nga naman. Kami nang bahala Mama.
Sabi ng kambal niyang si Akira, para talagang mga kaedad ko ang mga dalawang to kung magsalita. Alright, kiss niyo na si mama. Hinalika naman nila ako sa magkibalang pisngi. Good night mga babies. Enjoy mama. Sabay nilang sabi. Tumayo na ako at humarap kila mama at papa. Yung nebulizer po, nasa kwarto lang namin just in case na nahihirapang huminga si Kiara pa. Ma, tawagan niya ako ha. Oo anak, kami nang bahala. O sige, sige na. At lumakad ka na. Late ka na oh. Napatingin ako sa orasan. 8:10 p.m. na. I am already 10 minutes late. Pero sure naman akong nagsisimula pa lang ang program. I love you both. Good night. Nagbeso-beso lang kami tapos mag-iingat ka Kiana. Yes pa. Nakarating ako after 20 minutes at nagsidatingan pa lang din ang ibang bisita kagaya ko. For sure, katulad ng dating celebration para itong party ng mga mayayaman at mga kilalang mga tao. Nagagandahang suits and gowns. Prominent people were invited around the world. Suot ang puti kong maskara ay pumasok na ako sa double glass doors na may mahabang red carpet. As expected, parang mga diyosa. Ang ibang naririto, meron ding mga okay lang. Everyone is busy talking with someone or sipping dark champagne and wines na produkto mismo nila ni Amira and Delights. May mga nagsasayawan din sa dance floor. Napangiti na lang ako na makita ko si Amira with her red wine-colored gown. Tumingkad lalo ang kaputian niya. She's wearing a mascara but I can easily recognize her. May kausap siyang mga businessman and businesswoman. Papatapusin ko lang talaga ang speech nila ni Tito at uuwi na rin ako. Magpapakita lang ako para di siya magtampo and I might as well magpapaalam na rin ng maaga din dahil kailangan ako ng anak ko. Kumuha ako ng champagne sa nag-o-offer na waiter. I sipped from the glass. Tikim pa lang alam kong Liza ang name ng champagne na ito. Memorize ko na ang lasa at pangalan kahit papaano. Ang red wine nila ay tinatawag na ruby and rose wine ay rosa. Mommy, you're here! Bineso niya ako. Congrats Amira. Isang taon na naman ang nagdaan. Happy anniversary. Niyakap ko siya. Alright. Nakilala niya rin ako kahit nakamaskara. Thanks, you're so beautiful. Hindi talaga magsasawa ang mga mata ko kapag ganito ang suot mo. So sexy ha. She even eyed me from top to toe. Tapos pumalakpak. Alam kong sexy ako. Bulong ko. Tumawa naman siya. And so you are. Sa lahat ng mga babaeng nandito sa event hall na ito, you're the star. You know, lutang sa lahat. It's true. Kumindat siya sa akin. Where are the twins? Sina Tito at Tita, by the way. Sumimsim ako ng champagne. Hindi na sila makapunta, may sakit si Kiara eh. Inalagaan na nila siya. Oh, how was she? Nananamlay nga yung bata. I'm sorry pero muntik na rin akong hindi sumipot. Napilitan lang ako nila mama at papa, but still, ayoko ring absent kahit papaano. I'm your number one fan kaya. Kinurot niya ako ng mahina sa bewang. Don't worry, she'll be fine naman. And thank you for coming kahit alam kong hindi ka mapakali dyan. Oo nga eh, I'll just wait for your speech and Tito. Tapos uwi na rin ako ha? Kumindat siya. No worries. Grabe ka naman sa speech. Saglit na naman ako magsasalita sa stage. Hinawakan niya ang kamay ko. You're really the best friend I've ever had. Thank you. Mas lalo akong masaya na nandito ka even if you're worried kay Kiara. I love you. I love you too. Go and talk to others. I'll enjoy myself para rin dito. Kahit papaano, you're the best businesswoman. I know, maraming naghihintay sa'yo. Alright, lapitan mo na ako agad kapag nandito si Mr. ko, okay? Bulong niya, so cute.
Tumango-tango ako at ngumiti sa kanya. I'll pull him towards you if I ever see him here. Don't worry. Kumlindat din ako. I like that. Sige, mauna na ako at kayo muna ni babe mo. Before pa ako makapag-react, ay tumalikod na siya sa akin. Tapos pagtingin ko sa lalaking katabi ko, here he was, babe standing right beside me. Good evening, babe. Nilabas niya ang kompletong mapuputing ngipin niya. You're also here. At least di ako maboboard sa kadaldal ba naman niya at kahanginan. Siyempre, akala ko nga makilala mo ako kagad dahil ako lang naman ang pinakagwapo dito sa loob ng hall na to. See? Signal number 5. You're starting again, but I agree. You look so handsome tonight. Thanks, babe. You also look wonderful. Wow. Hinampas ko siya ng mahina. Ngayon lang ba ako maganda sa paningin niya, ha? Bago pa ako makasagot, ay nagpalakpakan. Ang lahat dahil nagsasalita na si Amira sa stage. I am really proud of this woman. Nasaksihan ko ang lahat ng paghihirap at determinasyon niya para mapanatiling na mamayagpag ang both restaurant at company, and I'm happy that she's happy. She deserve lahat ng parangal na meron sa mundong ito. She and her daddy. Kagaya ng sinabi niya, maikli lang ang sasabihin niya. She just thank you everyone who was here this night at sa lahat ng mga taong naging part ng pagiging successful sa 28 years na wine company nila. After that, ay nagsimula ng malakas na music. Maybe mamaya pa magsasalita si Tito. May I have this dance with you? I look around at karamihan ay nagsasayawan na. I took his hand, sure. Tapos ngumiti kami parehas. So kabilang kami sa malaking nakacircle na mga partners na nagsasayawan din. Nakakaindak ang classic na tugtugin though I'm not familiar of this dance, pero nandito naman si babe to guide me. He's good. How are you? Worried. I could see that. Why? May sakit si Kiara. How is she? She's fine, but I hope she's better now. Shelby, don't worry. Smile, Kiana. I did. As much as I wanted to dance with you all night, we have to switch partners. Bago ulit ako makareact, ay pinaikot niya ako to guide me to my next partner na nasa kaliwa namin kanina. Ano bang sayaw to? Don't tell me lahat ng kasali sa circle na ito ay magiging partner namin. That would be tiring. Pagkalapat ng kamay niya sa bewang ko at nang magkahawak ang aming mga kamay ay milyong boltahe na kuryente ang dumaloy sa buo kong katawan. My heartbeat was not normal. I look up at sa likod ng itim na maskara ay nakita ko ang mga abo niyang mga mata. Tingnan mo nga naman kung sino pa ang iniiwasan, siya pa yung ang kasayaw ko ngayon. Hi wife, kumurap ako ng ilang beses, alam kong si Zyron ito. Alam na alam, pero hindi Hindi dapat siya to. Dapat ibang lalaki ang kasayaw ko ngayon. Amoy na amoy ko ang pinaghalong alak at mint na hininga niya. Wife? Lasing siya at napagkamalan niya siguro akong asawa niya. But learning that he has a wife now made my heart clench in pain. Walang hiya. I said, hi wife. Nagkamali lang siya. Hindi niya ni siguro ako nakilala. Akala niya lang, tama. But his stares penetrates my soul. Para bang kahit ang mga titig niya lang ay sinasabing kilalang kilala niya ako. I'm not your wife, sir. I'm sorry. Inaba ko rin ang boses ko para hindi niya mahalata. Oh God, kilala niya ba kung sino ang kausap niya ngayon? I knew you'd say that. Inalipat niya ako lalo sa katawan niya. And I can't breathe. Pesting puso. Lecheng Zyron. Look, even if you were mixed in a sea of people, even if there's no light, I won't be mistaken. I will always know who's my wife. Always will.